Okay, you may now kiss your bride. You to show me what's real. Isang subscribe naman dyan mga idol. Didn't have a prayer, didn't have a clue. And then out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. Times I wore myself beaten like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. For every glass I saw half empty. Now it overflows like a river through my soul. Every doubt and I'm finally free, and I truly believe, and God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel, and all that I'm worth is right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. In your arms I'm someone new, with
tender kiss from you. Oh, must confess that I've been blessed, and God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel, and know that I'm worth is right before my eyes, and know that I live for, though I didn't know why. Now I do, 'cause God gave me you. In your arms I'm someone new, with every tender kiss from you. Confess that I've been blessed, and God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel, and know that I'm worth is right before my eyes, and know that I live, God gave me you. In your arms I'm someone new, with every tender kiss from you. Oh, must confess that I've been blessed, and God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel, and know that I'm worth is right before my eyes, and know that I live for, though I didn't know why. Now I do, 'cause God gave me you. Know that I'm worth is right before my eyes, and know that I live for, though I didn't know why. Now I do, 'cause God gave me you. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Alam ko po na ang bawat isa sa atin ay very excited na sa kasalang magaganap sa umagang ito, sapagkat ako ay naniniwala na medyo na-delay, kasi medyo nagka-problema doon sa mga venues. So siguro isa ito sa dahilan kung bakit umiiyak si Romar at saka si Daniel Ross. Sa wakas, sabi nila, ay natuloy din. Sa atin pong pagsisimula, kung mayroon ditong tutol sa pag-isang dibdib ni Romar at ni Daniel Ross, ay ngayon na ang pagkakataong magsalita at tumutol, kundi habang buhay na siyang mananahimik. Meron po ba? Sa inyo naman, Romar at Daniel Ross, kayo ay may malaking pananagutan sa harapan ng Diyos kung meron kayong inililihim na katotohanan na magiging sanhi na malabag ninyo ang batas upang kayo ay maging legal na mag-asawa, sapagkat kayo ay dapat mag-isang dibdib nang naayon sa salita ng Diyos, at kung wala, tayo ay magpapatuloy. Okay, so lahat na po ay nasa kanya-kanyang pwesto, at
mag-relax po tayo habang tayo ay tatapusin natin ang ating programa sa umagang ito, at mamaya ay sigurado na mas masaya yung nakahanda para sa atin. Tayo'y nagkatipon sa araw na ito sa harap ng Diyos at sa harap ninyong lahat upang masaksihan ang pag-isang dibdib ni Romar at ni Daniel Rose, isang alituntunin at halimbawa na ginawa ng Panginoon. Isang tandang nakakamangha katulad ng pakikipag-isa ni Kristo sa Iglesia at sa pagitan ng mag-asawa. Ginawa ni Kristo ang unang himala sa kasalan sa Kana ng Galilea. So ang ating Panginoon ay sadyang natutuwa sa mga ganitong pagtitipon. The first miracle of Jesus Christ ay ginawa niya sa isang kasalan. So napaka-importante para sa ating Panginoon ang ganitong mga pagtitipon. Kinilala ni Apostol Pablo ang pag-asawa bilang isang marangal na bahagi ng ating buhay. Kaya't huwag natin itong gawing biro. Ito'y isang seryosong bagay na dapat ituring na sagrado. Buong puso, matagal na pinag-iisipan at buong pagkakatakot sa Diyos. At sa gayon, ang dalawang ito nga ay magiging isa. Isang awitin nga po muna yan bago tayo tatapos sa ating message. O kung walang nakahanda, mamaya na lang. Dadako na lang tayo sa ating message sapagkat baka nagmamadali na si Romar at saka si Daniel Rose na matapos yung kasal nila. Ang pag-aasawa ay dinisenyo ng Diyos, kung kaya't ang sino man na nagnanais na pumasok sa ganitong relasyon ay dapat talastasin kung ano ang ideyang ito ayon sa kaniyang kalooban. Ginanap ng Diyos ang unang pag-isang dibdib sa isang hardin, 6,000 taon ang nakakaraan. Sapagkat nakita ng Diyos na ang lalaki ay dapat mayroong kasama. Hindi mainam na mag-isa ang tao, bibigyan ko siya ng makakasama, sabi ng Panginoon. Nilikha nga ng Diyos ang babae upang may makasama ang lalaki. Nilikha ng Diyos ang babae sa pamamagitan ng pagkuha ng buto sa tadiyang ng lalaki. Hindi sa kamay upang ito'y saktan at apihin. Hindi sa paa upang ito'y apakan o tadiyakan. Sa tadiyang malapit sa kaniyang puso upang alagaan at mahalin. So makinig kayong mabuti, Romar and Daniel Rose. God created male and female to complement each other in such a way that they become one flesh in marriage. Therefore a man shall leave his father and mother and hold fast to his wife, and they shall become one flesh. Sa pag-aasawa, nais ng Diyos na maranasan ninyo ang pagkakaroon ng sariling buhay. Kaya't sinabi niya na ang lalaki at babae ay iiwanan ang kanilang mga magulang. Subalit batid ko po na sa ating mga Pilipino, napaka-importante sa atin ang family. So we have a very close family ties. At kahit na may family na yung anak natin, gusto pa rin natin nakasama. Kahit may mga apo na tayo, gusto pa rin natin na magkakasama. So, ganyan ka-close yung family ties natin. Plano ng Diyos na magkaroon ng pamilya o mga supling ang tao at pangalatin sa buong mundo upang paglinangin ang lahat ng biyaya ng Diyos at upang turuan ang ating mga anak ng makadiyos na pamumuhay. Palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. Kapag kayong dalawa
Romar and Daniel Rose ay bumuo na ng family, ang Panginoon, sabi niya, ay magkaroon kayo ng mga supling. Ano? At hindi lamang ang mga supling na ito ay dekorasyon sa ating tahanan o ating mga magbibigay sa atin ng aliw. Kundi, sabi ng Panginoon, palakihin ninyo sila ng may takot sa Diyos. No? So, isang napaka-importanting bagay na yung relationship ninyo ay palaging kasama ninyo ang Panginoon. Kung ang ating pagbuo ng pamilya ay nakabatay sa salita ng Diyos, tiyak tayo ay magtatagumpay at magiging matatag ang pagsasama ng mag-asawa. No? Kapag ang Diyos ang nasa sentro, kung tayo ay makikipag-third party, huwag tayong makipag-third party sa tao, kundi ang third party na involved natin sa ating pagsasama ay ang Diyos. Sapagkat kung ang Diyos ang siyang pangatlong persona sa ating pagsasama bilang mag-asawa, ay tiyak na i-guide tayo ng Panginoon at anuman yung pagdaanan ninyo sa inyong buhay ay tiyak na inyong malalampasan sapagkat ang Panginoon ang siyang tutulong sa inyo. Ang babae ay dapat pasakop sa kaniyang asawa at ang lalaki ay dapat ibigin ng tapat ang kaniyang kabiyak. Love one another, not love another one. Ano? Kapag binaliktad mo na yung salita ng yon, iba na yung kahulugan. Ano? Love one another. So, magmahalan kayong dalawa. Huwag love another one. Ano? So, mahirap yon. Siguro ay baka kung ano ang gawin ni Daniel Roseo Romar. Ano? Kaya dapat siya lang yung one and only love mo. Ang disenyo ng Diyos sa pag-aasawa, sinabi ng Diyos na ito ay mainam at maganda. Noong siya ay nag-create, and then nung ginawa niya yung lalaki at babae at lahat ng ginawa ng Panginoon, nakita niya at nasabi niya sa kanyang sarili, ito ay maganda. Ano? Nais ng Panginoon na ang bawat nilikha niya, lalong-lalo na po tayong mga tao na nilikha niya ayon sa kanyang wangis, ay nais niya na mapaganda yung ating buhay at yung ating relasyon sa Kanya. Gaya ng Panginoong Jesucristo sa Iglesia, siya yung groom at ang bride ay yung Iglesia o yung church. Ang simbahan na tinubos niya ng kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbubo ng kanyang sariling dugo sa krus ng Kalbaryo. Nawa ang inyong pagsasama ay laging nakasentro sa Panginoon. Huwag lang sana ang mga lalahanin sa mundong ito ang lagi ninyong isaisip, kundi ang mapalago din ang inyong spiritual na buhay, ang inyong personal na relasyon sa Diyos kay Jesucristo. So nawa ang inyong pagsasama ay i-balance ninyo. Huwag ninyong masyadong alalahanin yung mga alalahanin dito sa mundo. Datapwat, napaka-importante. Kasi nais nyo nang bumuo ng sarili ninyong family. At siguro naman, kahit sa inyong edad na yan, ay magiging responsible kayo sa inyong relationship at sa magiging bunga ng inyong pagsasama, lalong-lalo na ang lalaki. Kasi ang lalaki, siya yung magpo-provide ng pangangailangan ng kaniyang family. Subalit minsan ay sa ibang pagkakataon ay kung maganda yung pagsasama ng mag-asawa, kahit na yung babae mas maganda yung trabaho niya kasi sinuwerte siya at si lalaki ay medyo mas kakaunti. Subalit dahil sa inyong family,
sa inyong binuo na family, dapat mayroon kayong kumbaga walang nasasapawan o walang na dahil ngayon makantyawan kasi kumanya no dikit din uray no sino tidak dakkel itikita na ngam dahil pinagkadwa yung aduwa adalat ta iti respeto iti maysa ken maysa. Okay, so dahil iti ababa nga mensahe ngam no naawatan tayo ket takkel daytoy nga makatulong iti relasyon yung aduwa niya paspas-pasang tayo tanapudot pudot ti ko so nga sapay lang kumanya ta dijay no kaya iti successful nga panang papintas iti family yo kailangan ada ni Apo Dios idiyay tengayo niya adang-ada ni Apo Dios nga kanayon ngay so iti pagkamangan nyo numan pa'y dadig ito'y ninong kaninang tayo mabalin tayo ng kamangan mabatiak na pinili yung isuda kaga po na amuyo nga ada iti dakkel nga maging part da iti panagbiagyo ken iti panagkadwayo iti relasyon ada ba ti Bible tayo? Awan ti Bible bear sa dati. Iti may isang nalipatan tayo. Wala niya, hindi ka nakakon. Pakialag yung Bible dyan ti bag ko. Dawatag man nga, tumadar kayo ng Dua, Romar, kan Daniel Ross. Di sa mga kwarto. Yun yung hindi natin na paghandaan. Hindi naman pwedeng laktawan natin ito at pupunta na tayo sa wedding vows. Natitense ba kayong dalawa? Relax lang kayo. Ito yung araw ninyo, no? Dito sa kwarto dito, yung doon sa bag ko. Kalma ka lang dyan, Kaya nga kanina, lagi kong sinasabi sa inyo na gawin ninyong sentro ng inyong buhay ang Panginoon. Sapagkat kung siya yung mag-guide sa inyo, siya yung center ng inyong relationship, tiyak na mapagtatagumpayan ninyo yan. Hanggang sa inyong pagtanda, hanggang sa kantahin na ninyo yung kahit maputi na ang buhok ko, ano? Ay kayo pa rin dalawa yung nagsasama. Kahit na parehas na kayo na wala ng ngipin, ano? Parehas na kayo na tatlo na ang paa dahil mahirap nang maglakad. But when God is the center of your relationship, maaabot nyo yung ganun na pagsasama. So, hinihiling ko sa inyo na ipatong ninyong dalawa yung kanang kamay ninyo dito sa Bible. At sumunod kayo yung mic na. Sumunod kayo sa aking sasabihin. Kami ay nanunumpang papahalagahan ang salita ng Diyos. Ito'y magiging ilaw sa aming mga paa at liwanag sa aming daan. Ang salita ng Diyos ay aming ilalagak sa aming puso
upang di kami magkasala upang di kami magkasala sa Kaniya. sa Kanya. Amen. Amen. Okay? So manatili kayong nakatayo at dadako na tayo sa exchange of consent and wedding vows. So sana kung gumawa kayo ng sarili ninyong wedding vows to further express yung feelings ninyo, no, na dalawa, ay mas maganda sana. Okay, sige. So mauuna si Romar. Ako si Romar Preyas. tinatanggap kita Natanggap kita. Daniel Rose Paraon bilang aking kabiyak, bilang aking kabiyak. mamahalin at iingatan Mamahalin at iingatan magmula sa araw na ito mula sa araw na ito at magpakailanman at magpakailanman sa hirap at ginhawa, sa hirap at ginawa, sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng pagkakataon, sa kalakasan at kahinaan, sa kalakasan at kahinaan. pakaibigin ka Mga kaibigan ka hanggang sa tayo'y paghiwalayin hanggang sa tayo paghiwalayin ng kamatayan. ng kamatayan. Ayon sa banal Ayon sa banal na alituntunin ng puong may kapal, na alituntunin ng buong may kapal, ay aking tutuparin ay aking tutuparin at susundin. at susundin. Okay, si Daniel Rose naman. Ako si Daniel Rose Paraon, tinatanggap kita Romar Preyas, bilang aking kabiyak, bilang aking kabiyak, mamahalin at iingatan mamahalin at iingatan, magmula sa araw na ito magmula sa araw na ito at magpakailanman at magpakailanman, sa hirap at ginhawa, sa hirap at ginhawa, sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng pagkakataon, sa kalakasan at kahinaan, sa kalakasan at kahinaan, pakaibigin ka pakaibigin ka hanggang sa tayo'y paghiwalayin hanggang sa tayo ay paghiwalayin ng kamatayan ng kamatayan. ayon sa banal na alituntunin Ayon sa banal na alituntunin ng puong may kapal, ng buong may kapal, ay aking tutuparin ay aking tutuparin at susundin. at susundin. Ayos na. Nasaan na yung ano natin, yung singsing? Nasaan na? Ito ay simbolo ng isang mahalagang hiyas. Ito ay simbolo ng kayamanan na nagmumula sa inyong pagkatao. So pag sinabi natin na singsing, ay isa itong mahalagang hiyas, ano? At ito ay sumisimbolo ng kayamanan na nagmumula sa inyong pagkatao, sabi niya dito. Tulad ng ginto ay pinadalisay sa pamamagitan ng apoy. Sana ang pagsasama ninyo ay lalong magiging puro sa pagdaan ng maraming taon, no? Iti pa naglabas, iti pa nawan, kat lalo kumanga nga umununod iti ay ayat yu iti maysa ken maysa niya ta di kuna ng asawa nana niya ket malpas iti 10 nga taon naikat di may nga letra nagbalin nga sawa sawa na nagsawa na dinalpas manen iti 10 nga taon awa na lang. Yeah? Naaawa na lang siya. Idinalpas manan apay manong tawon diya yan. Maabot na pa yung diya. Nalpas manan ti 10 nga tawon wa na. Yeah? Awa na hindi diya. Ayat dati maysa ken maysa. Namsapi lang kumakanyayo Romar ken Daniel Rose ket agbayag niya gigarod ko na yung aging gana iti kamatayan laan iti makapagsina kanya. Dahito'y nagbukol, ito ay bilog, walang simula at walang hanggan, kaya't ang singsing na ito ay magiging tanda na ang pagsasama ninyo ay hanggang kamatayan. Okay, so unahin na natin yung singsing.
O, sige. Pagpatampay lang din yun, Ros, ha? Una ni Kwa, ni Romar, na mangited. So, bigkasin mo muna yung iyong pangako sa kaniya. At pagkatapos ay isuot mo yung singsing, no? Yan, left hand. Among man siguro, hindi niya pang isuotan man niya. Okay. Okay, Roma. Daniel Rose. Daniel Rose. Inyati palayaw na. Gata. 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 Tanggapin mo Gapin mo ang singsing na ito ang singsing na ito bilang tanda bilang tanda ng tapat ng tapat at wagas kong pag-ibig. at wagas kong pag-ibig. At magmula sa araw na ito, At mula sa araw na ito, tayo ay magiging isa tayo ay magiging isa sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Anak, at ng Espiritu Santo. ng Espiritu Santo. Sige, sarap na. Hindi na pa. Gata. Hindi palayaw na nito ma. Ha? Ro? Ay, Roko. Kung anong mulong. Sige. Roko. Rofo, Pastor. Rofo. Roko. Isuot mo Isuot mo ang singsing na ito ang singsing na ito bilang tanda bilang tanda ng tapat ng tapat at wagas kong pag-ibig. at wagas kong pag-ibig. Magmula sa araw na ito Magmula sa araw na ito na tayo'y pinag-isa na tayo pinag-isa sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Anak, at ng Espiritu Santo. ng Espiritu Santo. Amen. Romar, wag mo munang hahalikan, ha? Okay, susunod. Yung aras. Hawakan mo, Romar. Okay, susundin mo yung sasabihin ko. Pangalan mo. Daniel Rose Paraon, Binibigay ko sa iyo binibigay ko sa iyo ang aras na ito ang aras na ito bilang tanda bilang tanda ng aking pagpapagal ng aming pagpapagal at paglilingkod sa iyo at paglilingkod sa iyo at sa ating magiging tahanan at sa ating magiging tahanan at pamilya at pamilya sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Anak, at ng Espiritu Santo. at ng Espiritu Santo. Si Kamot Daniel Rose. Romar, tinatanggap ko Tinatanggap ko ang aras na ito ang aras na ito bilang tanda bilang tanda ng iyong pagiging mapagbigay, ng iyong pagiging mapagbigay, katapatan, katapatan, at buong pusong pagmamahal. at buong pusong pagmamahal. Ipinapangako ko, Ipinapangako ko, ako'y magiging katuwang mo ako yung magiging katuwang mo sa maayos na tahanan sa maayos na tahanan at pamilyang kumikilala at pamilyang kumikilala at magbibigay lugod sa Diyos. at magbibigay lugod sa Diyos. So, lagi ninyong tatandaan na pareho kayong may responsibilidad sa biyaya ng Diyos. Gamitin ninyo ito ng mabuti. So, dadako tayo doon sa pagsindi ng kandila. Punta kayo. Sige, dito na. Punta po sila dyan. Sino yung candle? Candle sponsor. Nandito na yung kandila eh. Candle sponsor. Sige na, kahit sino sa inyong dalawa na kumuha kayo ng partner nyo. Sino ka doon na? Sino yung partner niya? Samahan mo siya. Si partner niya ano? Pwede silang magsindi. Say ka nani.
Sige, sige. Single. Bawat isa sa inyo, Romar at Daniel Rosa, ay sinasalamin ng mga kandilang ito. Naway hindi mawawala sa inyo ang liwanag sa inyong puso at isipan, anuman ang mapagdaanan ninyo at sa sandaling sinindihan ninyo ang isang kandila na bawat isa sa inyo. At mamaya ay sisindihan ninyo itong tinatawag nating unity candle. So ngayon, tig-isa kayo ng kandila. At ang sinasalamin niyan ay hindi na dapat kayong mabuhay na para lang sa inyong sarili, kundi para sa bawat isa sa inyo. Hawakan niyo ang inyong mga kandila. May awit tayo diyan. Sabay kayong magsindi dito. Sabay kayo nga magsindi. Hindi nga mabubutang nga sumabog ata. Patayin na ninyo yung kandila ninyo. Ruben. Okay, so sa pagsindi ninyo ng iisang kandila na ito, sinasagisag niya na kayo ay pinapag-isa. Maupo muna kayo at tinatawagan ko yung maglalagay ng belo. Yung sa belo. Sige, awit lang. Cord yan, naneng. Asan ang belo? Sinong partner niya? Yung partner niya kanina, nasan niya? Baliktad pa. Baliktad. Sa baba si sa taas si Tim. Pin mo siya. Kain ako ng Tim. Tim ka natin? Tigas mo ng konti ang kaya. Nasaan na yung magaling kumanta kanina? Pakihanda na rin yung yung juice kanina. Picturean mo na po yan. Ngayon naman ang susunod. Kunti lang. Ngayon lang susunod. Okay. Chord. Ako. Ang dulo, pahawak mo doon sa shoot niya. Sige. Gatlapi ko tayo. Platito.
tayo magbago. Kailanman, nasaan man ikaw ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagdan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Mabisina. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Opo. At sa inyo naman mga ninong at ninang, pinili kayo ni Romar at ni Daniel Rose, kaya't kayo'y may tungkulin na sila'y alalayan. Hindi lang upang magbigay payo, kundi maging mga mabuting halimbawa bilang mga mabuting mamamayan at mananampalataya sa Diyos. Lagi hinawa ninyo silang isali sa inyong mga panalangin. So, yung mga ninong po at ninang, kayo po yung pangalawang magulang ni na Romar at Daniel Rose. At ko po ay naniniwala na pinili nila kayo sapagkat alam nila na kapag sila ay lalapit sa inyo ay hindi ninyo sila bibiguin. Ano man yung kanilang kanya man iiyas si dagda kanyayo nga siguro alalahanin da o no problema da kada kayo dagiti maysa nga mangi-guide kanyada. So kung na pa dito ikan kanayon nyo kuma lagi nawa ninyo sana sila isinasali sa inyo mga panalangin. Hinihiling ko na tanggalin ulit yung chord at susunod yung grade. At maghanda pa kayo ng isang awit yan. Malapit na tayong matapos. Sapat yan.
ko po yung mga ninong at ninang na tumayo rito sa harapan. Dito sa likod nila Romar at Daniel. Saka si Mrs. There are times when I just want to look at your face with the stars and night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold night. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. All the years I've longed to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you would be mine. I just can't believe that you were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world.
just can't believe that you are my man. You were all I need to be with forevermore. Too many billion people running around the planet. What's the chance in heaven that you'll find your way to me? Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle of heaven. Atin pong ipapanalangin itong bride and groom. Tayo'y manalangin. Ama naming Diyos, Ikaw ang nagbigay pagpapala sa inyong mga anak. Pagkat kinalugdan mo na ang tao'y iyong likhain, na lalaki at babae upang laging magkaagapay sa pagsunod sa iyong kalooban. Paspasan mo po ang pagsasamang ito ni Romar at Daniel Rose, at sa kanilang kakaharaping buhay, Ikaw ang susubaybay at magkakaloob ng kanilang mga pangailangan. Nawa ang pagmamahalan nila ay lalong titibay at uusbong hanggang sa sila'y paghiwalayin ng kamatayan. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Makakaupo na po tayo. To show me what's real and there's more to life. So patatayuin ko muli si Daniel Rose at si Romar. Ayaw mo pa bang hawakan yung kamay ni Daniel Rose? Siguro mas maganda humarap kayo sa anak. Doon. At dahil sa ang dalawang ito sa harap ng Diyos at sa harap ninyong mga naging saksi ng kanilang pag-iisang dibdib na naaayon sa batas, nangako sa bawat isa at nagbigay at tumanggap ng singsing kalakip ng kanilang mga pangako. Ako ngayon sa pamamagitan ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin bilang ministro ng simbahan ng Panginoong Jesucristo at ng Republika ng Pilipinas, idinideklara ko na kayo bilang mag-asawa. Akin pong ipinapakilala sa inyo ang mag-asawang sina Ginoo at Ginang Romar at Daniel Rose Prihas. Kung kaya't ang pinag-isa ng Diyos ay walang sino mang taong makapaghihiwalay. Ano bang susunod natin gagawin? Okay, you may now kiss your bride. God gave me you to show me what's real and there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right
before my eyes and all that I live for. Surprise delivery ko. We wish you all the best. Ayan, at sana hindi pa ito yung huling event na i-cater namin para sa inyo. Siyempre, for the coming baby soon. Ayan. So, itong munting token namin para sa inyo. Asa kong lahat ng story. Thank you!